Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Timoy. Happy birthday, Moy. Blow, blow, blow. Blow. Ikaw pa mo eh. Gi. Okay. Gi, blow. Give blow. Apakan cake mo. Sige, gi. Yan na. Gi. Kamot. Mi, ikaw. Gina, i-blow na. Ikaw na ay. Yay. Ikaw. Una mo, tanan. Ikaw sa cake, be. Ka na. Gigi. Lagta karong gabi yan? Kita kisha ba? Gi. Cake ba? Gi, ikaw pa cake. Oh. Ngani lagi ko? Ikaw. Ang bigas cake kan ano niya? Maligo na. Nala, nagubang naong. Iyo. Yak. Tilaw. Tingog biyo. Here. Okay, yan. Bali na kung power naman. Uy. Hi guys lang. Oh, nami diri Charing ring naginom ino. Hala ka to ning halang? Oo, spicy na, lamig na. Pasa ko doors. Tay mo aso mag-ilong ka ani dagay ro. Dami no na. Bariyara mo ring duha. Klaro kayo, video. Bariyara mo. Ano ako sa pako jud. Ah, very good na. Sakto rin mo pista diyan. Video oy kana ana nagsipusin ta ya. Ano ba? Ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig. Upang di magkalayo. Kalma magayo. Pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. For better and for worse. Pangarap ngayong kapiling ka at tayo'y isa. Hindi ko hayaan sa atin ay may lahat. Pangako sa'yo ipaglalaban ko sa hirap at ginawa ang ating pag-ibig. Upang di magkalayo kailanman. Ang tulad mo ay lang sa buhay ko. Ha! For richer. Richer and for poorer. In sickness and health. Self-death do us part. Upang di magkalayo kailanman.